What's up mga kagag? This is Daddy G, ang daddy na walang baby, and welcome to my YouTube channel! Okay mga kagag, andito po tayo ngayon kasi magluluto po tayo ng it is called in Bohol or here in Bisaya, anong hinilisan. So, I have here, it's a pork meat. This is a pork meat. And it is given to me by my uncle. So yesterday, he gave me this piece of meat. Pork meat. This is pork meat. Tapos, gagawin po natin itong hinilisan. So, sa Cebu, this is called kinupusan ata. Yung term ng sa kanila, kinupusan. So, this is very simple. Simple recipe lang po. Ang kailangan lang natin ay ito karning to, piece of pork meat, tapos garlic at saka salt. Yun lang ang ingredients ng dito, ng recipe na or putahe na to. So, kailangan mo natin itong i-chop into small pieces kasi malaki siya. Kailangan natin i-chop into small pieces. At saka, ang easy lang nitong gawin. Ewan ko lang kung magugustuhan to ng ibang tao. But for me, this is my favorite. Kasi para siyang, it's like dried adobo. Pero hindi. Kasi yung adobo, may mixture po siya ng, soy sauce, tsaka yung vinegar. So, wala po tong vinegar, wala ditong soy sauce. 3 ingredients lang po nandito. Itong pork meat, salt, at syempre, lagyan natin ng garlic. Sinili ako sa garlic. So, tara, simulan na natin! So mga kagags, nakita po natin na ganyan, magko-color brown na siya. So kailangan mo talagang mahaluin to. Tulad nito, color brown na. Kailangan mo haluin para mag-brown siya lahat. Okay. So ayan na siya mga kagags. Kumukulo na yung mantika. Nakikita niyo, dumami na yung mantika kasi nahilis. Kaya to tinawag na hinilisan kasi yung taba ng yung oil ng taba, mahihilis siya. Mahilis. That's why it's called hinilisan. Or sa Cebuano, kinupusan. Kasi nga, yung oil niya, yan, mag-aano siya. Yung oil niya is lalabas sa kanyang taba. Tapos maya-maya maluluto na yan. Sarap niyan ipampulutan sa beer. Sarap. Beer man or sa any ram. Masarap talaga siya pampulutan. At ang sarap din yung pang-ulam talaga. So, titikman natin yan mamaya.
So hi mga kagags, it is Daddy J again. Tapos na po tayo magluto ng hinilisan. So ito na po siya. Ito. This is hinilisan. Actually, this is tatlong ingredients lang to. Pork, tsaka pork, salt, tsaka may garlic. Ginalagay ko ng garlic. Actually, pwede to kahit walang garlic. Kahit ito lang pork at tsaka salt. Masarap talaga siya. Pero nilagyan ko siya ng garlic kasi mas babango pag may garlic. So, tikman na natin. Kasabihin niyo sunog to. Hindi siya sunog. Ganyan yan talaga yung niya, texture niya. So, titikman na natin. Ito po siya, oh. Yan. Yan po siya. Diba? So, titikman na po natin. Harap. Gusto kumain ng rice ata. Kakatapos ko lang kasi kumain ng lunch. Gusto na luto ako nito. Sarap. Sarap pag may beer. Sarap pag may beer. Sarap talaga. Sa mga walang ngipin, hindi ko lang alam kung sa inyo ba itong kain. Hard kasi yung texture niya. Sarap. So mga kagags, thank you very much for watching. Please subscribe to my YouTube channel, that's Daddy J Vlogs. Tapos click nyo yung like. Mag-comment din kayo sa mga gusto kong gawin sa aking buhay. So, this is Daddy J, ang daddy na walang baby. At nagsasabi sa inyo na take care always because I care. Diba? Thank you. Bye-bye.